morning mga kalusong. Tara samahan nyo ako sa Asinggan. Nakipesta tayo dun. Kakanin or Kankanin Festival. Makipanraise muna tayo. Let's go! Mga kalusong, nandito na tayo sa bayan ng Asinggan. Sali tayo sa panray sila Maki panray. Good morning sir. Good morning. Di ba ila Soriano? Okay, pagkakapay na ito eh. Oh, ciao! Hindi ka pa dyan. Di ba kasama natin sa Enduro? Ano tayo, pesta. Festival. Ano nga, kasiling ko na yung ruta. What's up mga friendly kaluso? Yan si Idol Kalupa. Siya lang yung nagigipan-rides sa ano, race bike. Yan, galing pa po kami ng Pusurubyo. Siya Jack. nga pala, nanalo yan sa ano, top 1 sa WWE, Duma niya, Nakachamba po tayo sa doon. kanyang kategory. Congrats Idol! Thank you, Uncle Bo! Woo! Quit by ride and live. Lord! Oh, Timbuko, shout out! Shout out! Shoutout Timbuko. Pakinggan din lang na daw. Opo. Shoutout kay JT Padilla. Yun. Mga idol! Dave. Hi vlog. Kumanyo kumani. Idol! Yun.
Shoutout yan o, Batang Romeo. Yun. Dul. Lahat Batang Romeo and Siya Singgan Chapter. Ayun o. Gusto join. Tujoy. Shoutout sa Steak. Maraming puli. Boss, kapadyak. Oh, shoutout yan mga idol. Shoutout. Shout out po, Batang Siya Romeo. Singgan Chapter, shout out. Singgan Chapter. Yun. Yun, no? I love you, Uncle Lino. Shout out kay Uncle Ante. Sarap na lang. Ganda ng jersey nila oh. Maganda to po sa video po. Yun. Yun mo. Oh, yun. Maganda yan. Shoutout yan oh. Shoutout oh. Madam. Team Macler. Yahoo! Sir. You. Fiesta Singgan! Maki tayo ngayon, panride tsaka makikain ng Yeah, makikain ng kanin. kangkanan. Punta kayo, may kangkanan festival mamaya doon Yun. sa plaza. Ayun oh. Ay, ngayon na. Yan lang. Ayun. Oo. Tamang-tama, gutom kami. Dito na sila, nag-set up na. Batang Romeo, yes sir. Ayun. Magbubusog tayo mamaya, mga kapadyak. We are the Team Macler. Yun. Yahoo! Yun. Con si Ira. Si Mel. Yung kalibutan, yung katunis. Richie the Rich. Shout out sa Team Macler. Macler. Naka-live, dirami sugar. Bye! Bye. Kita-kit mamaya. Rockwood. Yeah. Budol. Budol si Mami Izzy oh. Masarap mag-bike pag ano, may kasama tayong magandang kapadyak. Shoutout sa Team Scammer dyan. Oh, pag wala sila. Pinakain ng babae. Padyak din, may time. Team Scammer.
Sofia, oh. Salamat sa sponsor. The best. Sana all, bagay naman. Lapit na kami mga kabadyak. Lapit na ang finish line. Sir John! Yahoo! Bravo ah! Dapat kay Ipig. Friendly ka ka dyan! Thank you! 1 minute later. One minute later. Bonot, sir Wong! Sa akin, mo. Test ride. Sa makakakuha po, iti-test ride po yan. Isang ikot po sa bypass. 129. Alfonso Catora. A few moments later. Yun mga kapadyak, nandito tayo sa auditorium ng Asinggan. Dito gaganapin yung Kakanin Festival. Pasok tayo mamaya, tingnan natin yung mga kakanin. Baka pwede tayong kumain. Bigay naman. Yes, pumalakpak nga po ang mga kaibigan natin from the Liga ng mga Barangay! Liga ng mga Barangay! Nakapo yung ipalakpak, mabisitan! Daming kakanin. Liga ng mga Barangay! Yun o! And how about our friends from the TMS family? Okay, ngay. Ganun din. Ayan, Daming that's mga na. kakanin dito mga kapadyak. And how about our friends from the local government unit of Asingan? Andun sila sa fountain. Diba? Magaling ko pili dyan. Sana all. Sana all. Welcome to Bangkalan Festival! And of course, Ma'am, pwede makikain. government agencies. National government agencies. Ayan, Comelec lang at Kumato. How about the Ma'am Catherine Naway na naman? Ayan, the LG officer natin ang ganda. Ayan ang mga PFN, kasama natin na. And of course, ang ating mga kaibigan. The farmers.
the Irrigators and Farmers Association. Palakpakan mo! Pipigsan nyo! And how about Asingan, Pangasinan! Awan tagtagtagtag. Awan pinagpalakpak. Asingan, Pangasinan! Paita! And once again, I know that we missed every minute, every second. For almost 2 years na hindi po tayo nagkita-kita due to pandemic. And this time, would like to congratulate each and every one of us here. I'd like to welcome you once again to the 2020-2022 Asingan Kankanan Festival. Only here in Asingan, Pangasinan. So without much ado, ladies and gentlemen, I know everybody is gutom na at naiinitan. Kain na Ayaw tayo, nilang kain na. mainitan. Baka umitim sila. And this time, may I request everyone to please stand. For the doxology and singing of Asingan. Once again, may I request everyone to please stand. Mabalik na di aming tumakdat tayo ako. Ang daming mga kakanin. Mga idol, salamat kay Sir George. Uy, salamat. Siya yung nag-apply sa akin. Dito sa pesta nila. Tapos, aning festival pa. Mga tropa natin ako. May freelance pa daw mamaya eh. Ha? May freelance daw mamaya. Oh, freelance tayo sa El Garahe. Okay. Kain tayo mga idol. Kakain tayo. Thank you, sir. Oo, walang problema. Salamat din sa suporta. Timbak pa. Eh, boy. Friendly Galusong. Right. May panlaban tayo sa init. Kung hindi mo na maubos, bigay mo na dito. Sir Jonathan, thank you. Umiwan yung motor. Simbangan family. Shoutout yan.